Magandang umaga po mga kabalen. Welcome sa ating programang CLTV 36 Ustream. Opo, ako po ang lingkod, Justin Dizon. Makakasama ninyo hanggang alas 11 ng umaga dito sa CLTV 36 Ustream. Live ho tayong napapanood sa iba't ibang platform ng CLTV 36. Yes, mga kabalen, live na live ho tayo sa ating social media pages sa Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News. Kabalen, live din ho itong napapanood nationwide sa telebisyon via Signal Channel 115 at dito naman ho sa Central Luzon sa ating 37 cable partners at maging sa Free TV Channel 36. Lalong-lalo na ho yung mga nakapag-scan na. Ayan, ikaw ba'y nakapag-check na ng iyong box. May issue pa si Kuyang Justin dahil nagpupunas ng kanyang oily face. Ayan, good morning ho sa ating mga kababayan. Welcome ho dito sa ating programa. Ayan, araw ho ng Lunes ngayon, May 5, 2025. Kumusta ka, kabalen? Mag-comment lamang ho kayo dito sa ating comment section kung meron kayong nais ipa-shoutout, meron kayong nais ipabati, o di kaya naman ay meron kayong panawagan. At syempre, makibahagi rin sa talakayan dahil mamaya magkakaroon tayo ng bisita dito sa ating programa. Wala pong iba, Attorney Elmo Duque, ang Assistant Regional Election Director dito sa Central Luzon. Siyempre, para pag-usapan ito hong iba't ibang paghahanda, yung final preparation para po sa nalalapit na halalan. Next week na ho yan, gaya nga ng ating caption, isang linggo na lang, kabalen. Pipili na naman tayo ng bago nating ihahalal na manunungkulan sa atin hong mga komunidad, yung mga ihahalal ho natin dyan sa mga towns and municipalities or cities. Nariyan ho yung siyempre mayor, vice mayor, yung miyembro ng konseho. Sa mga syudad, 10, yung ibang mga munisipyo, 8. Yan ho ang ating bilang. Siyempre board member din, yung miyembro ng Sangguniang Panlalawigan, at vice-gobernador at gobernador para ho sa mga probinsya. At syempre kasama rin sa mga iboboto sa darating na May 12 o isang linggo mula ngayon, kabalen, eto hong mga mambabatas. At party list, isang party list lamang, isang district representatives at 12 na senador. Yan ho yung maximum. Kung feeling ninyo hindi deserve nung iba yung inyong boto, hindi naman kailangan paabutin ng 12. Pero maganda, makompleto ninyo yung pagboto. Pero syempre, kung hindi, tatanggapin pa rin ho yan, yun ho sa COMELEC. Ayan. Sige, silipin muna ho natin ang lagay ng trapiko sa ilang bahagi ng North Luzon Expressway ngayon pong araw ng Lunes, May 5, 2025. Fiesta Moras de la Paz, ngayon, King Santo Tomas. Then pong Tao Moras, shout out on napaaga ba? Alam ko May 5 eh. Paring Johnny, bossing Johnny Malyari, paki-confirm. Wari piyesta kaya katamo, Fiesta Moras kanyan. May 5 o May 10. Malilito ko eh. Kalipo kasi Mississippi Link sa Nicolas, September 10. Wow, yung taga Maria Clara ko po kanito. Alam niyo ba yung Maria Clara Street, sa may San Nicolas, San Fernando? Opo, pututi Mas malapit sa Moras, kaya mas natatantanan game, Fiesta Moras. Ayan, shoutout ho sa lahat ng mga nagpifiesta. Kahapon, fiesta rin sa mga kaibigan natin dyan sa Barangay Santa Monica, San Simon, Pampanga. Happy fiesta po, lakwas na karing kanakong kayabe keng Assumpta Alumni Association. Yan. Kumusta kayo? Pangabo, abit po yung manyamak in fiesta rin ng house ng Tangabo. Kaya kabalen. O sige po, payo kameras and hanap ng Con Justin. Traffic monitoring muna tayo via NLEX Corporation. Narito po ang sitwasyon ng trapiko sa ilang bahagi ng North Luzon Expressway sa mga oras na ito. Silipin muna ho natin sa may gawing itaas, left side, Balintawak Toll Plaza. Wala hong pila para ho sa mga papasok ng expressway. Doon naman sa kabilang linya southbound, maluwag din ho ang senaryo dyan kung kayo ho'y approaching ng Metro Manila.
Samantala dito naman ho sa gawing NLEX Arbor Link, yung gitna sa may itaas, ano? Oo, magkabilang linya, fast moving ang mga sasakyan. At dito sa Mindanao Toll Plaza may kaunting pila, kaunting-kaunti lamang ano, para ho doon sa mga pa-exit na ng Quezon City o yung Mindanao Toll Plaza nga area ano. Yung mga papasok naman ng NLEX, wala hong problema diyan sa mga oras na ito. Dito ho tayo sa gawing ibaba mga kabalen. May Kawayan Interchange, magkabilang linya, fast moving ang mga sasakyan. Same scenario ho sa Bocaue Toll Plaza, walang masyadong problema dyan. Bagamat may kaunting volume, ano, mabilis pa rin naman ang andar. At dyan ho sa may San Fernando Interchange, magkabilang linya, maaliwalas ang kalsada dyan ho sa NLEX San Fernando. Yan po, via NLEX Corporation. Ito natin ngayon, itong pang update. Wala naman sa sitwasyon ko, sa lagay ho ng trapiko. Yan, tinaan natin. Alamin naman ho natin ang lagay ng trapiko sa ilang bahagi po ng syudad ng San Fernando, Pampanga. Ito ko mga kabalen, kakashare lamang ng City Public Order and Safety Coordinating Office o si POSCO San Fernando. Lalakihan ni Kuyang Justin. I-zoom natin. At liliitan ko ng konti yung aking pagmumuka. Ayan. Para ho, mas malaki. Yung inyong makita. O, ayan. Sige ho, mga kapatid. As you can see, dito ho sa traffic situation update ng si POSCO as of 10 a.m. Sa syudad ho ng San Fernando, Pampanga, asahan itong light to moderate traffic dyan sa may area ng Jose Bilingad Memorial General Hospital, ano? At dyan ho sa may Makabakle, Dolores area. Doon sa ibang portion, manibat po Tagulod sa Nicolas area, dyan sa may downtown. At Makabali, light traffic lamang ayon ho sa POSCO. Pero yun nga, sa may JBL and Makabakle, kaya na po bagyang babayat in pulayin in traffic na. Pagdating naman ho sa may Dolores Business District area, dyan ho sa MacArthur Highway, asahan din yung light to moderate traffic. And the rest, light traffic pa rin po. Ayon ho yan sa POSCO. At puntong ito, alamin naman ho natin ang magiging taya ng panahon mula ho sa Pag-asa. Narito po ang latest weather update mula sa DOST Pag-asa. Ayan, magre-restart lang si Kuyang Justin para ayusin itong ating connection, ano. Isang mabilis na patalastas lamang ho sa ating pagbabalik. Babalikan natin yung weather update at makakasama ho natin si Attorney Elmo Duque ng COMELEC Central Luzon para bigyan ho tayo ng update kaugnay ng papalapit na halalan. Alis, magbabalik po ang CLTV 36 News Team.